yaltamisu sakaratal maut. Ya tuh nak nada. Sekarang udah pernah ina mana asaktan bu. Nama itu kan pemangnian nang Allah. Dia ingin pemangning wallahi bakal budiku sakaratal maut. Atalla billah wallah kadun narepeng sakaratal maut mapait nama sapedawa kabisita gedan kan. Nah dengan bang niya kan budak nga sakaratal maut. Ayat na lalayo na penganing tanong ng alin umur. Ya Allah landulang kadun sumanga umurami. Mga di pamang ni malung umur ka. Adi kaon mintakan arag sa bubarakat. Kaya may kadabu bubarakan yan. Gun may kalung umur ka, may kasapulor agun na mapaparalyze ka. Kinakala na malatag na darag sa bubarakat. Ya Allah nalandulan kadun sumanga umurami arag sa bubarakat ya Allah. Atari maano Allah na si Dr. Yusuf Al-Qaradawi agina na miya pa ayaw umambu alima miya kambual sa fikus zaka so lang wana pirik-pirik kebenukan dia kat na miya pa sa dina ng sumurat na ini sagda ulang mga ulama na miya kinbibit kiran na miya kaiyong sa nangutin bigyan kaya nga niyan na fikus zaka na si Qaradawi na kaya patay niyan na ayay diyan na 101 years last September kaya patay niya 101 magato sa kuisa. Nakatawa niyo 2 days before his demise dua gawin ada niya makapatay na mga pungusya ito mga pungusya ito may nada maalin surukan niya akan ya bungona ba yung naginawa nga na patupulo ragu na ini degan di kadi tu menunggu silpun kakaputan ka puna ano to mga kata may atang silpun ya ala gelbog silpun tawag si Ricky ha makasa sa mga pasada kami na may kami rin kati bisa kakaputan ko so kakaputan ka na di kadi menunggu ay dawat yun naskap ni Indonesia siya ay daw pumuli na kapat ang pulo ay dilitan abi mo tadun kada sa baraka ay dapat yun gina pamangnitan ng salumor na prags niro ng darag sa bubarakat tatanong din mo ya di kaya maya nagina ni mimbuli ya komun doa paga yun na dua din mamu ikaw na ngaya alim na pipipidig Adin dua na di kailan rogeno rabul na minirag sino. Ya Allah nalandulan kadena umur yono rabul. Aku si perselidi gusto mga mataira. Aku sumangamiya kamu. Mabasan mo na tingin mo yung raham na rin tuon. Ingay no to, biya kay kapangusiat. Kenapa subaya kurso na rin na wasiat kay kurso na rin ang dulan kadun. Sumanga umur. Nah, isingit tanuro na ya, ayap pamang niyang kaapot na kaludang ka sa sakaratal maut. Allahumma hawwin alayna sakaratil maut. So kilang lagi naguti mapya. Uli lang kilang agmuranawan ya. Allahumma hawwin alayna sakaratil maut. Ya Allah, lebu-lebu dangkar kami susakaratal maut. Nah, andin ni kapag umangutua magatua le magato sa malaika na mataman sa kaya bakarang suniyawa na kaya pintuan suaya nakatuban niya pasan kaya klusan na yung pagampagan niya pagilayron wala balas na susad kanyan out 1 piso sadaka susad kanyan yung pagilay wala sisa Quran na yan sisa Quran diba isayin وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني
minas salihin. Gustuan yun sumali na ilipag pagparakano kad na niyo di sabamay kamatali umaw kapatay suisar kano makaumasuliyawan yan sa bakar niyan pero niyan akad nang ko uba akong kabup kaakula sa may tubo mga bukaswin sa may tubo kay katawan niya na Jose matatago na di anak counted na kinanglan niya na kibubada sa may tubo na umibaba drugs fa asaddaqa kay beto di sulang ano tamo ka na ibagaya ka na sadaqa nabayag tiro niyan na umakaakula ko na ibeto di umanit patapulo na salat kaya nagtiro niya na entire my wealth, entire my rage, lang na tamo ka, lang na kakawasaan ko, na imugiyak sa lalang ko Allah. Allahu Akbar. Kaya kumataman sa bakar niya. Ay sa kuda saya mataman na paririba. Isa kuda saya mataman na patutubo. Nakay mataman na danguan tamo kaya na imugay niya na sadaqah. Allahu Akbar. Sigo masaw na binanamin yung pangangunduro na miyatay ko. Nagi ako na putay na ako mo minikurot. Minikurot ko na lagam yan na rin sunutan. Na ako mo mayabal siya. Laitahu jadida. Adik mo man na miyatay na ako mo miyatay na. Laitahu kamila. Sabihin sila ko na binapitil irano. Monta kaya tabar siya na miyatay. Eh bu minikurutan lagam yan na. Laitahu jadida. Mana na pemeliin kaubagu-bagu. Tigo Rasulullah na to. Tirna ya Rasulullah to. Tina diisidkan naronot. Na kay may lenia na ayem bala sunwala naronot. Namaya gira ubagu. Nanti na to na kami atay sa jadi tiro na laitahu kamila ubagu tarutop tigo nabi isidkan na digenap lagi may lain niya na digenap pasubalasian nama tiro iya na ubagu niya ganap itu maksudnya Allahu Akbar. Hadis Quran. Maka susumbat itu. Maka susumbat hadis Quran. Sama itu. Yutindaran ka. Nagyo tadi kenitero. Itero Allah Ta'ala ini sumbat yang tadi kenit bagi istorya na ayat. Falai yuakhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha mataana diden ikirubu Allah suaja lubarani awa ikira amiat talinguma Allahu Akbar. Okay, mataman saya na an manapa na naro na kanasa kanimian tangon tapi tero kanapa na naro na mata kagi akwana basta lalayon di itero ay nalalayon na mabubal siya na kuan na wata lalagin kuan ibarata na gitu inantanga kano to na kay kuan na pitero na pananaro na wata kimajila lagi pungamranaw isak kuda kamakuan na dakapen kagiya makuang ka nagukapen isa kuda kamakuan na dakapen kagiya makuang ka nagukapen. Repentance comes at last. So kasi di na sa ulihan. Kaya yung mataman doon, nagubuksin ka. Iba to makaakul-ako, o di sulang ano tamo kakan. So tatagong ko sa bangko, malagi doon sa bangko, kwanto ka sa ATM, so yotang ko. So tatagong kukuk kahami so tatagong ko sa walay so walayakan so trakakan palayakan din imbagaya sadka sa lalan ko Allah
Allahu Akbar. May pasal. Fala yuakhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Didan ikirbu Allah suaja lumana baraniawa ida amiat tadi umah di nani masuaya mangorib Allah dengan sana adna niata salana dan surah samarawi ko tay mibati a Dr. Mahid Mutilan nakalisak na kanaba ko active man kaya si Shane nakanaba ko active ko mga dataro to mga kapniata wina kumakad na ko solay ka pumamakit ko sira mitero si bati apneo niyan si Mukhtar Abidin pamakasurgan sila ng Allah kay may matay ito sama oras ito na kapapandagan na mukti na si Mukhtar na ayap ang vice governor mitero si bati na mitero yung nagyang ayat may atiyang matay sutaw amay kaputay sutaw na makapsundit ay ipuda naman na may to may kaya nang kamukatiyan sa dunia na may kamulay ka sa sapulo awalay ino may kapakaturug katawan ka wanda kong pakaturugo palinok na di kong kesultan sa kong sapulo awalay pakaisuti bati amalamaid guru sa marawin ikadua pakaisi yan ayat yan atrak ka na sapulo atrak barang style yan ino amay kapagda ka sa trak pakapili kaon sa di kekeras saya kung magda ka di na kekeras di nga doto katawan doon na ako bunaroto amay panati nga patay ka napslit ka pero nakaalang ulang ano tamo ka kan nambugay ang nasad ka asara maka ako lang ayap ya kau rene na tina ino nga di pikira au mamantin na meka ako ka oh mana gitu kan ira nga doktor pamay pamimikiran na nga manatino mamantin na kada ka ginawa ka mamantin na meka ako ka miya ka umaka ko sa karatal maut na piya ka ako ka wallah para tiyan lang mo na tamok ka nakabukuan ka sa lalang wallah ay nga dira na may makataling umansuro benar nakapangakon magakon ka na di ka bupangakon no wallah sama natin na pipigyan na kayo manto ng mamantin na miya ka ako ka kalangan ng tamok ka na pag-usap na ka sa lalang wallah ay dahil YouTube so ay man ini nama-nama na martano matanggo Allah salo nga na mauri na pagatitan pagpikiran tanong pa na magaan sa bangkit sa kaya masa dipikiran yun sa ka na pipikir ko man mahal kakwa kaya kaalakakan nakagiyal at nakita ba ini surat Dr. Abdullah Basfar as kanya ni Secretary General o grupo o ara under the auspices of the Muslim World League para ko ay na mga kalangag sa Quran niya na ini surat yan ang matakitab na 57 hadis a minor signs of the end of the world 50 agupito ang mga ito at tuos ko bangkit na piyag-study na miyo to gusto mga ulama ari surutan sa Bacolod ang mga pagaling sa Wildan at si Zain na ayam yan to na miron na pito-pito doon sa gan mga 50 agupito na pito-pito doon sa gan na ayam riyan na ya lakako ya kaya maranaw na gila ko na mabubaya sa bangkita maranaw ako luluta ko niyo na maranaw ako mabubaya sa bangkit sila to na mabubaya sa bangkit irama piyaswata yan na din yan di pangingipon na mati norak pangnintakon lagut nomor ka na suhidira turunia mana niya na panganinta ararautan na kadin subang kita malindung nomor gitu para kaluto kawan yun nasa manaro mga kubangkit na pimurkan Allah sa din sa rumaot kubangkit na pimurkan Allah nana natiganin sa manayos na buhay parati ako na kaya malawid niya karani na after the end of election sa ngayon may po sa election na sumiyurat ako ari sulutan magaling ko laya sulutan biyayar sumiyurat ako sa aswande nga may susuratak na mga libro na may pigirak na itirusakan na isaw na mga 10 major signs of the end of the world 10 ang mga ala at tuos sa nakambugita sa niya na hirang malo ang
napakaili mo ulaw-ulayan, napakawan na napakamos karoon sa iparat. December 24, sa ngami po sa December, na miyuran sa mabugar, masusurface ang kaiya earth na 3/4 na palit ninuranan. For the first time, 3/4 of the surface of the earth na palit ninuranan. Na miniraksyon na Saudi Arabia. So kaya oran nila ko December 24 na miyuran sa mabugar na mitu suotan sa Saudi Arabia. So kaya tu aging utautan sa Saudi Arabia na pitero na biya basta makailay ka makagudong Arab Peninsula na mag-ansubangkit. At na matitingko perwa desert nakatang lansay may pumo December 24 nakatang lansay na tama ni manto na mimbudo ya uyag lake uyag ya mana niyan na ranaw aya problema yan na ginamiran sa mabugar na ubud makala na makudug sa karsada na dinang katawan ro iputun sa imburnan ayno ida oran ro na magal sumagaan na mimbul siran sa inisweton apya ka tong pasaragat apat duruga dawasay para umapno na kududru sa ragad na pitero nabi basta may lengga makambubende sa lawasay ga Arab Peninsula na karina sa maganjubangkit bata nagpapola na may ang mga iya kung na kanong naimabuho na ikadwa 5 January 26 aalungan na Hamis na tiyawag ako Wildan Saudi Emir si Muhammad Amir Mupun tiyan rang nakakami yan nagkatutuli yan naman na yan so rotation of the earth so kaptinger dunia so dunia na revolution niya pulipot na yan so alungan sa lakauro na at na rotation niya na putinger niya na ginawa niya na so kaptinger niya sa ginawa niya na tumiyar sa mga 5 minutos pagana yan sa experience yung mga scientist at tumiyar sa 5 minutos so maabang na pitwa scientist na Swissaon na minisoka na pasyan na din miruar sa kelken na ininipatay natiyang na doon ay miyaswa natiyan ay miya found out na diyan mo targin sa 5 minutos no minirampay sa 10 minutos akatatargin na surang niyan sa rotation yan usaya pong dilaw na siyan dilaw na iya mapisulta niyan na susbangan na iya pong budaya suban na susuban na iya pong budaya suban nakataya si Zayn basta tiyo na biya may laing kasumbang suwalungan sa sudupan na din na terima na Allah ta'ala mo masakit man siguro may na first week of March na may layra na suwan ulan na katititikan di ba? Katititikan may ato nila ng tititikon nagsuplanita Venus for the first time marumibad sa planeta Venus okay tiyang abun may ubay sa Earth sa tiyang kay April nilayram man sa langit suwaya maay na Jupiter sa tiyang kay Ami nilayram man sa langit so Saturn sa langit sama no to na may guboy-ubay siya upamaka ko na may aros suwaya maay na solar system di magang subangkit suwaya mapiyasa yan ha orang rumili para tanong nanto na yung mapya basta ang may lain ka ang gubahan mo ang dunia na sa kakakaptan ka pato takip kayo nga saan ka nadawag na kadaan nakukupan na sa kakakaptan ka pato takip kayo nga saan ka no baka palang yun nga damip kayo asan ka ayo okay tiyan lagi ang kaya 1 piso sadaka apa na kung tama na sunutan na agusulang mo na daw ruga yan na yung mana niyan na imanto na kasurong mawantan mo kambungita sa dunia na inutan di po na ba pada pang kamarinaw ba may kasilga na madatap pang kukampan daan taon na bagang nagugpagupun sugupan na sa di makayakin na di makapalinang ka mitaro ba kopang ka rakayan sukasidid sa pagkuriya masa ipagumano ng mga taalaga sa kananian nakita ng rakyan sabman sa malimon na magpayo mabinandar na pagkumataragan ka ay dapat yun lagi maulaw sabab saan napanginta ko ang siya buting sublet istorya korkano na yaman na niyan na sanggibu salamat sa kaya pikiran niyo ron sa isa ko ay bitar niyo labaw kay suken daw sa 1 piso
sadaka meron lagi sa pamigiran ko gi so yan na lalayon na may pagpupugiran na ariyak na yan si Zain na yung mana niyan na insala na irak na ipakakunta ay problema punta ka na ko niyan na mamumesar ba kayo kung pag niya kakapipita na kaasay na dad na kapakapupunta ka misura ka na ko niyan na ko sa truck yan mamuli pagampadino hindi mo na ikatok na ko sa walaya dato edar pa dato yan na nailayak na ng mga tarpulino diyan ko driver saya kapag nag-iis ka niyan nanti mo Allah yung pabumiyang sarba ka kaya panugan na ko ariyak na nagwa kong ipag salamat rakano panglinta ko Allah adidun mataling masuk apakah puntugan na tatanwa ka suntan sa alungan na mori di makapasok plano nga dato ay sudah mapudyan sa kapakamu ay ng kaiyaw hadap akapakamu ay ng kaya sakat minggu lang sa kaya 1 piso sadaka panglinta malalanduwa mo rin tanong arag sa babarakat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.